Yan, hi guys. Bata, may bata di. Good. Uy. Smile. Hindi. Nagilab din kami. Hawa! Manghitli ko yun kasi rin. Hawa! Dili! Tira ko ron. Namutang na sad! Ate Xhelle. Ibuta na dito! Mana ko butang na. Kukuha po tayo. Mga kuning kanon. Oh, pwede siya ma-pack. Just like a soup. Ako lang kit. Pag ko'y tantan eh, huwag mo tantan. Ako lang? Ayaw ba? Ano? Ako lang. Sino guys, wakabak kayo? Tumoy! Hindi ka buwak ako. Yeah, okay. Hawa! Hello. Kuwaar, sa pakote ka. Gara, awa ma! Kikiat! Nakain mo dito! Ano ka man, oy!
Kaya bakit noon? Siya. Hindi pang buso. Chichara. So yeah, let's do this. Kuha tayo. Talent. Hi guys. Bagong naungo. Hello guys. Hello guys. Hey. Guys. Wala pa?
po niyan is yung ice po kasi sa ayaw pong ice yung gawin ko yung isa yun. So, yeah. Hoy. Ano na sa kamot, babe? Dito na hinano, kamot.